Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Pinoy Almusal. Meron po tayo dito tocino, espada, pritong dahing na bangus at fried sardines. Yes. At meron po tayo ditong rice at meron tayong sausawan, suka na may pipino at sili. Ang drinks natin, Tubig lang, di muna tayo magkakape kasi nakasumpo yung aking sigura acid lang po. So mga foodie, isa na lang pong special na araw ngayon dahil meron lang po tayong makaka-back-to-back online collaboration ang aming sisi na sila Sevilla Palm Vlogs. Ayan, sina Sisi ay taga Nueva Ecija at nakakolab na po natin sila 3 months ago. Yes. Kaya sana po sa mga hindi pa po nakapanood sa kanila, i-visit po natin sila at syempre mag-subscribe na po kayo sa kanila. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin ito. Lambot na. Lambot. Kainin na gano'n, no? Dapat hinalib. Don't forget to subscribe! Ayan guys, napanood natin sila ang ating mga sisi na si Sevilla Palm Vlogs. Opo mga foodie, busy na Sisi po ay dalawa silang nagmumukbang. Ayan. Napagaling po nilang kumain. At syempre, minsan putok-batok din sila. Balanse din yung kanilang kinakain. Madalang lang silang magputok-batok. At saka, ang galing-galing din nilang kumain. Napakagana din nilang kumain mga foodies. Kaya sana po, suportahan po natin sila. At syempre, huwag kalimutan Subscribe! Ayan. So, bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Opo. Kain na po tayo. Kain na tayo. Mga taking kapampangan. Opo. Sabayan niyo po kami. Ito. Rice namin guys. So. Hindi na po namin, hindi na po kami nag-fried rice. Ayan. Yes. Bagong sain lang to. Unang subo tayo. Sige, ito sino. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Sisi, mga sisi, Sevilla Palm Vlogs. Para sa inyo po ang unang subo. Kain tayo. Espada. Sarap. Oo. Titingnan natin itong espada. Gusto ko may pipino. Ayan. Ito. Sarap. Sardines. Like, ano to? Fried sardines.
Sarap ng ano, espada. Ulo. Ang sarap. Tikman natin ito. Sarap, no? Hindi siya maalat, no? Masarap pa. Masarap. Kapag mahaba yung kinakain, napapakitipikit ka, no? Ate Liz Lapang. Ito. At shoutout po sa mama ni ni Nicolay Hernandez, tsaka si yung daddy niya. Daddy, thank you so much po. Shoutout po. Hello po sa inyo. Nanonood sila. At thank you so much din po sa binigay po ninyong manok. Yes. Saso po tayo, no? Yung malaking manok. Marami silang alaga. Di namin, kinatay. Nasa likod. Namin. Ano natin Aalagaan sila muna. pala? Nanonood sila sa lahat ng mukbangers. Ay, talaga. Hello po sa inyo. Pasensya na po, di po ako nakasama kasi, bawal pa. May isipan po kasi yung mga kasama ko sa bahay, baka mawawaan po namin ko kayo. Yun, tama ba? Ang nila, ang sarap po ang luto ni Daddy. Daddy. Para safe na din po sa inyo, siyempre. Nakakahiya, di ba? Next time po, kasama na po ako kay BPM. No? Alam ko na papunta sa kanila. Talaga. Kasi na. Pinilig ka naman sa daddy ni Nicole, no? Napanood ko yung live mo. Ang gwapo ka lang. Maganda naman yung nanay niya. Mami niya. Siyempre yung kakulab po namin, siyempre wag niyo po silang kalimutan. Ayan, Sibilia Farm Vlogs po.
The best talaga pag Pinoy almusal, no? Mm-mm. Ang sarap. Sarap. Sarap na tulang nila. Tagal natin hindi nakakain na nito, no? Sarap. Cheers! Sarap. Ay, salamat po. Kita ba yung kilikili? Wala ng tissue. Gusto ba yan? Ay, talaga. Kaya ko tissue kasi. Pwede pang ano to? Pulutan. ASMR. Ayo. Nabili namin to sa Save More. Nag-iisa na lang to eh. Sarap, no? Gusto ko may pepino. Pepino. Sarap.
Ay, salamat po. Nabusog ako. Wala lang po. Wala na lang. Sarap. Sarap, no? May surveillance ka. Hindi mo napal? Hindi mo na. Ako na lang. Ang sarap taga ng tosino ng Pampanga. No? Baka naman. Malapit lang yan. Sarap. Mga kapudibis, Sevilla Fam Vlogs, huwag niyo po kalimutan. Pagkatapos po namin, lipat po kayo sa kanya at mag-subscribe po kayo. Ayan. Naubos po natin lahat yung mga pagkain natin. Suka na lang po natira at ang sarsa ng sardinas. Yes. So mga foodiebies, Sevilla Fam Vlogs po. Mga sisi, thank you so much ulit sa second online collaboration po natin. Yes. Salamat sa tiwala po ninyo sa amin ni BBM. Maraming Apo. salamat. More power sa channel ninyo. Ang galing nila, no? Mabilis din yung channel nila. At masarap din kasi silang kumain eh. Natural din silang kumakain. Wala silang arte-arte pag kumain din. Yes. Lamon kung lamon talaga silang kumain eh. Kaya, bisitahin po natin sila mga foodiebies. Tiyak na matutuwa po kayo sa kanila at magugustuhan niyo po sila. Sevilla Fam Vlogs po. At syempre, At yung kasama niya, meron siyang si Mukbang Queen. Oo, Yes. si Mukbang Queen yung kasama ni Sisi Joyce. Kung may time din po kayo, bisitahin din po natin si Mukbang Queen. Ayan. Yes. Magpinsan sila, di ba? Magpinsan Shoutout sila. po pala sa Team Matibay, Hello po sa inyo, Team Matibay. Team Walwal, Team Walwal. at kay Jason Laksamana. Hello po. Kilig eh. So mga foodiebies, Sevilla Fam Vlogs po. Supportahan po natin sila pagkatapos po namin lipat po kayo kaagad sa kanila. At syempre mag-subscribe na po kayo. Pakiclick Yes. na po yung kanilang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po nila. Ayan. At kami din po, pakiclick na po yung notification bell din po namin para ma-notify po din po kayo sa mga bagong videos po namin ni BBM. Yes, Ayan. mga kapatid. Ang aming Facebook page. At shoutout po kay Frenny, Kimi, Me. at kay Frenny It's Lenny at Hello Jeffers po. Chow. Ayan. Cook Like Crazy din po, pakisupport din po sila. Yes, Ate Kimi. Hello po. Ayan. Hello po. Love you, Kaya mga Frenny. kapudipis, kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to Like, like, share, and subscribe. Thank you.